What's up mga paps? Pakato kami subong sa Samurai. Sama ni sa mga medyo affordable nga kalanaan nga pang pamilya. I'm with Jill. Abala hindi siya kuno pagkuhaan kay kapamukay sa kuno. Damo niya bukay. She's old. Okay. So off we go. Kahulat ato mga cousins ko. Amon man lang makakaon kami. Okay, pakato na kami to. So see you later. Tila na sa muna. See? Okay, so mga paps, ayun na kami sa Samurai. Kapark na kami. Pangitao naman sila sulod. Kay hopefully ang pagkaon na serve na. Para hindi kami magulat. Okay. So, let's go. Nice. Tao na? Oo. Vlog pa? Mama, hi sa vlog ni Tito. Manang Ja, hi sa vlog ni Tito. Hi guys. Hi. See ya. Tulog. Hey, si Mama. Wala ka garay? Guys, Hi mga pop. Sana mo na i-post? mga 1 month pa kuno ni. Hey guys. Searching. Dali. Focus. Subscribe. Here. Subscribe kay Tito. Or aka No Longer Dad. Keep watching. Okay. Tita, hi. Hi. What's your name? Ate. Oh. How old are you? May boyfriend ka na? Okay, good. Masakit ton man. Yes. Ay, sige. Iwasin mo na yan. Walking pharmacist. Lain niya kung busog ka smile kay gina. Kaya wala agad smile sa. Galay na nga uraya. Galain niya nga uraya. Oh, ha? But you sorted out after cousins only. Father and daughter. Tandem. Ano na? So, ano ni sila? Okay, sorry. Ano niya mo ning family ko sa father side? Nangahakurin. Mix sa Borgonya, Torre Verde, Subiri, ano. Kuya, gurin yung name. So, gatipon kami din para sa bungkag lalao sa ngakon nga iya. Lola ya? Iya ko. Wala na sa bulit sa gilid-gilid. Sila, doon na oh. May routing galing sila sila. Sa ito yan daw namin. Ito paligbanan nila kung doon sila makato. Busog? Alright. Busog ko, no? Yun, di ka na pakamaya chan niya. Shout out to myself. Okay. Shout out to my ex. Diyan ka mo? Driver lang ko di sir. Diyan ka mo? Match. Sa Lapas? Sa Lapas? Sa Lapas. Kaya Lapas. Okay. Ha? May di ka may tabuon pa ko? May aibulon pa ko?
Bye-bye! Bye-bye! Itriya na lang at ikaw upod ko eh. Okay. Atriya na lang? Oo. Oo. Sige, sige. Bye! Okay. Okay. Hindi, makita na ipata. Maupod ko. So, ari kami subong sa Atria. Sa The Shops. Makatuwa naman kami sa Match Cafe. Ano ka na? Unfortunately, I have to go kay may kliyente ako nga gusto magpa-present sa showroom. So, gimbiyaan ko to anay si Jill sa Match Cafe. Pangaping-apis na to, enjoy. Pangabuhi, anay. Income first. Sabagay maka-apas mo ko sila kung diin sila karon makalabot. Mapusit ako anay sa Mega World. Hopefully, tapos na yon. Then, apas ko sila. Alright, tapos ng presentation ko sa client ko. So, balik naman ko subong sa Mads. Okay, mainom ko na kape. Kaya daw natuyo naman ako subong. Okay, so balik na ko di sa Atria. Balikan ko itong akong kape. Book na ako naturo. Hindi lang wala, nauya Hindi lang, oh. Kasi yun din pala sa vlog ni Tito, makita ko wallet mo. Oh, ha? Pabala nila nga aling nga ka. Okay, sorry. I mean, absent-minded. Hopefully, salakyan ni Brian eh. Ikaw ko lang pinakalipay nga nadulaan wallet nga nakilala ko. Samurai. Amo ni nga tsura nadulaan wallet to. Dulaan ka wallet, lipay ka? Mo na yan. Drama. Hindi na, niya yung... Itong jet lag na pang ginambala. Ano din ti? Full effect? Paliliway po ito. Ano? Paano ni? Tawagan na Ilang unod sa wallet mo to? 200. Ate, may 200, may dalang ta. Importante. Te, ATM? Oo, i-report mo. Kaya yung credit card mo, para hindi nila magamit. Load ko ginadiyo. Hindi mo ginabutang wallet mo. Dere. Ate, posible nga na ano. Imbes pala to nga mag-worry ko to. Duga kadlaw kaya sa mga ginapagimo. Te, at least mayo, wala ka nag-worry. Oh. Ay, te, success? Nangihi ka lang. Te, mauna kami. Bye-bye. Thank you. Alright, so puli na kami. Dasig man lang. Going home to our kids and back to work. Till next time. Goodbye, Nick. Bye.